mga kabikulana! So yan po, welcome sa aking vlog. So yan tayo po ngayon and nandito sa kusina. So anong ginagawa sa kusina? Charot. So yan po for today's video is, grabe ang asim. So yan luluto tayo ngayon ng gulay na santol. Ayan o. Gulay na santol. So, si Papa magluluto niyan. Ako lang yung gagawa. So, ito yung inalis ko ng, yung buto ng santol. So, kinakain ni Bunso. Ayan si Bunso. So, hi ka, yo. Yo! So, yan, ayaw pa rin talaga. So, ito naman yung balaw. Ano sa Tagalog yung balaw? Ano nga pa? Alamang. So, yan. Alamang po ito at saka itong kaunting taba. Yan po yung isasahog dito sa ating santol. So, yan. Bago po yan, syempre, kailangan muna natin maghayod ng santol. So, yan. At dahil kailangan po natin maghayod ng santol, narito po ang aming kayuran. Yan, o. Yung ating makalumang kayuran. So, at eto na po mga kabikulala ang ating kakayuring santol. So, kanina, nagkayod na yung kapatid ko. So, eto na, meron na siyang nakayod na kaunti. So, tatapusin ko lang. Parang hirap nito kasi ang liit. Oh, ang hirap nga. Parang, God. Ayun. Kasi hindi naman to pwede dun sa yung sa kayuran na gumagamit ng kuryente, yung ngayon. Nakakamiss din talaga magkayod sa sa ganito. Kasi dati, bata pa ako noon, ako na taga-kayod ng nyog. Parang ang asim. Naamoy ko ang asim. Ano, Bunso? Handsome? Gusto mo mag-try? Magta-try daw si Bunso. Hello guys. Hello guys. Ayan na guys, oh. Ayan na guys. Wow. Ito na guys. Ating santol. Masarap tong igulay talaga. Lalo na pag, napaka-asim. Talagang mapapaganon ko. Kuha na. Ano yung magkaon? Grabe naman po. Yan, nakadalawa na tayo. Pero simutin pa natin. Isa pa. Ano ka na lang nagabi siguro? Hindi ko alam. Ano na? Ano so? Hindi ko muna alam. Ang na yun. So yung kapatid ko, tinatanong ko ano pangalan ni Balete Girl. Hindi ko naman alam pangalan nun. Ayaw ko na. Pero siya ata. Hindi ko alam. Kayo alam niyo? Nagtigdi ate. Hindi. Baka mo maganda si Marite. Sa ano ito? Sa pataas ito sa pataas ko din. Ito. Hindi ko
kita nag-aram. Ayun o, may ano pa. Buto. Bakit ako bibi ko? Ano ba ang panlaki ito? Kasi mga habi ko lang habang tayo nagkakayod. Kain tayo ng buto. Buto. Ito, buto. Asim. Ang ganda. Puti. Yan ang mga kabikulano. Yung red kasi, yung kanina pa, pag, habang tumatagal, nagiging red na siya. Tapos yan yung mga white, yung bago pa lang. Yan o. Yan. At yung mga kabikulana, meron pa tayong natitirang 3. So, si Bunso ang kakayod niyan. Alisan mo ng ano. Go, Bunso! Ano kaya? Tingin ka dito, tingin. Kumakain pa yan ng buto. Pakita mo. Pakita mo, bibi ko.
Kayang-kaya yan. Dalawa na lang yun, oh. So, yan ang mga kabikula na yung ano. Kaunti lang yung santol. Pero pwede na yan. Madami-dami naman, oh. Ang dami na nga. Tapos na yung isa. Narito na po mga kabikula ng ating kinayod na santol. So, yan. Maya-maya, lulutuin na natin yan. So, ano to? Ginataan. Nalagyan niya ng gata. So, ito mamaya din. Yung alamang. And then, yung taba ng baboy. Ito. Pwede na to. At ito, ubusin to ni Bunso. Ayan si Bunso. Bunso, go! At yan po mga kabikulana at magtitilad muna tayo ng pili. So yan, pagtilad ng pili. So, makikita nyo, wait lang. Makikita nyo, ganito kasi sa mga hindi nakakaalam po, yung mga kinakain nyo or yung baka nga paborito nyong pili nuts is ganito po siya yung buto ng pili na which is tinitilad po siya para makuha yung laman. So, gumagamit po tayo ng martilyo. Hammer. Gagamit po tayo ng hammer. So, at yan po mga kabikulana, tayo po ngayon ay magtitilad ng pili. So, ito po pili, ito po ay famous dito sa Albay, dito po sa Kabikulan, lalo na po sa Sorsogon. Kasi Sorsogon po at pinakamaraming tanim ng pili. Hindi ko lang alam. Pero, ito po ay isa sa pinaka-famous dito sa Albay na, ano ba tawag yan? Basta kasi, famous delicacies ng Albay. So, bago po yung nagiging pili nuts, yung kinakain po ninyo ay kailangan po muna siyang tiladin like ganito po. So, paano ba pag tamang pagtilad? So, pag nagtitilad kasi ako ng pili, ganito. Ganito lang. Ganito. So, ito na mga kabikulana. Yun o. So, tinatanggal yung shell para makuha yung laman. At eto, ganito siya. Meron pa siyang ganito. Tapos, alisin mo lang yung brown. Ito o. Then, eto yung white. Ito. So, yung mga kabikulana, buo siya. So, pag nagtitilad ako minsan ng pili na dudurog lahat, as in durog na durog. So, buti na lang ito, bilog. Sino siya mga kabikulana. So, mas maganda pala pag nagtilad ka na tayo yung pili, nakaganto. Tapos ganto. Ano ito?
So yun, wait lang. Ito mga kapitulan. Ay pala, wala yung laban. So yun mga kapitulan, mas madali talaga pag ganun yung pagtilad. Nakatayo. Kasi talagang buo siya. Ito, buo. Buong buo. Isa na yun. Isa. Basta yung isa. Ito. Buo talaga siya. So, ito na mga kabikulan na yung ating pili. So, ang mahirap lang nito, pag nagtitilad ka, pag yung kamay mo yung matamaan, yung kamay mo yung mapukpok. So, marami na akong beses na pukpok sa, pero dinadaan-daan ko lang naman, kaya hindi naman masakit. So, yan, kanina napukpok ako, pero okay lang. So, itong pili mga kabikulan na, isa to sa, ano ba, parang masasabi kong yaman ng Albay. Kasi, ewan ko kung meron nito sa ibang lugar. Hindi ko lang sure. Pero baka, kasi baka dito marami. Dito sa Albay, sa Kabikolan. So, kapag ano, 'di ba, pag pumunta kayo ng Albay, kunyari, so, kadalasan, inuuwing pasalubong is pili at kung ano-ano pa. So, yun, talagang siguro mayaman sa pili yung Albay. So, yun lang. Yan mga kabikulana, yan ang laki ng ng ampol. So, yan mga kabikulana, ang masarap nito yung maliit pa kasi talagang nandun yung lasa. Pag malaki na kasi, lalo na pag napakalaki pa, tubig na yung lasa niya. Pero pag ganito, masarap pa to. Asa na si Bunso? Bunso! Ina! Siya, Ina! Bibe! So, ito na mga kabikulana. Laki oh. Wait lang! Wait lang! Wait lang! Pabangaw na kayo pa. Pabanga daw pa. Yan ang okay. Sa kuchilyo. Ang bibig ko kuhan sa'yo mo. Kali. Masain ka na naman! Meron pa naman siyang lasa, di pa naman siya lasang tubig. Charot. Kasi pag maliit lang talaga nito, yun yung mas masarap. Yung maliit lang. Pag ganito nakalaki, para na siyang tubig, ganun. At yun po mga kabikulana, at pupunta po tayo dito sa labas. Balak ko sanang kayo rin to doon sa doon sa Mano-Mano. Doon sa aming kayuran, kaso matatagalan pa, kaya doon na lang kila nanay sa Di Corriente. Doon na lang tayo magkakayod para mas madali. Kasi pag sa kayuran, mabilis talaga ako. Dati. Mabilis akong kumayo dati pag sa ganon. Pero ngayon, kasi parang nasanay na ako dun sa Di Corriente. Parang nakakabagot na. Parang naisipin mo, meron naman lang na ba't ka magagamit ng charot? Pero pwede naman kasi yun gamitin, di ba? Pag brown out, o di ba? Paano ka makakagamit ng Di Corriente kayuran pag brown out?
Kaya yun, mahalaga pa rin naman yun. At ako siya na siguro. Baka yan, hindi ko nila. Wala yung papabayaan mo. Paano ka pa eh? Yan. Damit ko sa tama, dapat maayos ka. Parang nagtig, paano ka kaya dito pa? Terus kong presyonan. Makina. Okay. And here we go again mga kabikolana. So dahil wala akong dalang lalagyan, eto na, dito ko na lang sa baon nilagay. So yun, no, basta nasa loob yan. Hindi naman tumahulog kasi naka-plastic sa loob. So, plinastic ko muna bago ko nilagay sa baon. At yun na po mga kabikolana ang lahat ng ating pangsahog. So, eto yung santol. Ayan, pulang-pula na siya para na siyang corn beef. Charot. Corn beef. So, eto naman yung alamang. So, yan yung ating gata. At yung ating paminta na nakalagay sa Lucky Me. Lucky Me, Mami. So, sarap. So, sustansya. Charot. So, ito naman yung ating bawang sibuyas, sili, at parang kulang yung ating sili, charot. So, pwede na yan. So, yan naman yung taba ng baboy. Taba ng mamoy. Mamoy. So, yan silang lahat. At ayan si Papa ay ng apoy. In Bicol, nag-amak. Nag-amak. So, di ba mga kabikolan na parang konti lang yung pero madami to. Parang konti lang yung ating santol. Pero dahil lalagyan pa natin ng alamang at saka ng taba ng baboy, so dadami na yan. Kasi nga meron pa tayong nilagay. Diba? So mga kapitala, tayo po ay magigisa. Lagyan natin ng yan. Mantika. So, malakas yung apoy. Bawang. Hindi pa nag-iinit. Ay, ito na. Oo. So, ayan yung ating bawang. At yung sibuyas. So, next po ang ating taba ng baboy. Tutupa. Ang bigat kasi ng
aking ginisa. Sunod po ang balaw. Ha? Kaya mga kabikulan na tinanong ko si Papa kung ilalagay na yung alamang hindi pa daw. So, papaluto-lutuin muna natin yung taba ng baboy. Ah! Puputok! Ay! Puputok! Bukagon! Puntol. Ang kabikulan na next ang ating santol. Wow. Yan na siya. Parang ano lang, parang corn beef lang. So, ang ating paminta na nakalagay sa Lucky Me Mommy. Nakalagay sa Lucky Me Mommy. So, sarap. So sustansya. Grupo ubas. Ito na sa balaw. Kailan may tutol. Nasok. So, mga kabikulan ng ating alamang. And the last but not the least, ang ating gata. Yan mga kabikulan. So, parang kulang daw po yung gata, kaya gugunaw ulit si Papa ng gata. Ito mga kabikulan na basang-basa na naman oh.
So yung mga Kabicolana, ito na ulit yung ating gata kasi kulang. Lagay natin. Ayan na siya mga Kabicolana. So, ilalagay na natin yung ano, syempre yung sili. Magic sarap. Kanan ko? Ito, ano ko ay magsasalat? Ay, Bawang ba mo kayo? hindi. So, yun ang mga Kabicolana. So, yan. Tikman ko daw. Umaarang. Ikaw daw pa tara. So, dalhin ko kay Papa. Okay na daw. Okay na. So, kulang pa ng konti pang magic sarap, mga Kabicolana. Okay na daw, pero konti pang magic sarap. Yun. So, mga Kabicolana, paluto-lutuin lang muna natin yung magic sarap na nilagay ko. Tapos, okay na to. Okay na. Yun ang mga Kabicolana at luto na po ito. Yan o. Wow! Ano bansa? Bansa.
Kakain ka niyan, bunso. Nata. Masiram ini. Ano pa? So mga kabikula na tikman ulit natin. Ang sarap ng anghang niya. May asim siya na maanghang. Na lasang santol. At yun po mga kabikulana at naluto na po natin ang ating ginataang santol. Ano ba tawag dyan? Parang may nabasa ako. Dati nag-research ako ng mga food delicacies ng Santo Domingo dito sa Bicol. Nakita kong pangalan niya is sinantolan. Sinantolan ata. So yun ata yung pangalan niya, yung ginataang santol. Sinantolan. So yan, maraming salamat po sa panonood at sana po ay nag-enjoy kayong lahat sa aking videos for today. So yan, Bunso, anong masabi mo, Bunso? Naiya na. Naiya na. Sabi ni Papa, pagluto na, kain na. So yan, kain na guys. Kain din po kayo. Eat well. So yung mga kapitulana, bye-bye. Bunso, ano nga, may sabihin ka? Nahiya na.